40 lang kilo niya. So, 40 pesos ang per kilo ng patola. At meron din pong upo. Upo, 20 lang siya. So, 20 pesos pa rin po ang presyo ng isang piraso ng upo. Nay, good morning po. Ayan, may magagandang yellow pinto na tayo nakita kay nanay. Ha? So, 160 po ang per kilo po dito ng yellow pinto na, no? So, sa espada po ay 90 pesos ang kalahati. Tapos sa pagi, 120 ang per kilo. Magkano kilo rito? Ayun, ayun po yung presyo, no? 150. Alright, so dito naman po ay may salmon, no? Yan po ay nagkakahalaga ng 100 piso ang kada tumpukan. So, may... Galing po Pampanga. Ayun, no? Shoutout po sa inyo. Galing pa po sila ng Pampanga. Yan, shoutout po. Oh, hello po. Shoutout. Hipon ay 260 ang per kilo. Magkano naman yung banak? Kalanggang, 120 lang. Dahil po, 50. Ayun. So, sa tumpukan po dito ng banak, no? 100 pesos. Yan pong malalaki. Tapos sa maliliit ay 50 pesos. Yan po yung mga presyo ng kanilang paninda, no? Ginto, no? 50 pesos lang, oh. Murang-mura na talaga, oh. Magkano yung lumot, boss? 280. So, dito po ay 280 pesos po ang per kilo ng lumot. Magkano naman ang bisugo mo, idol? Yun, 300. So, 300 pesos ang per kilo ng bisugo. Dito magkano? 150. Pang kilo ng pandaing na bangus. 130 lang ho, boss. Ayun, Shoot out ha. Shout out sa'yo, boss. Shout out. Shoot out sa Katigat Tumana. Ayun. So, 130. Oh, yun, 130 ang per kilo ng bangus. So, yan po naman po ang mga tumpukan po dito ng bangus. Ayan. So, shout out po sa mga taga-Tumana na botas, no? Ang ating mga mamimili at sumusubaybay sa pag-vlog natin dito sa Malabon Fish Market. Shout out po muli sa inyong lahat. Good morning po. At nandito naman po tayo sa Malabon, tumpukan kung saan ay marami pong namimili ng tumpukan dito dahil sa mga murang presyuhan. So dito po ay nakakabili po ng 50 pesos, 100 pesos ng kanilang mga presyuhan ng isda sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot dito sa Malabon tumpukan. Tara, let's go! Sa siling pamaksi po dito ay 10 pesos ang tumpukan, no? So marami tayo nakikita mga gulay na mga tumpukan dito sa Malabon Fish Market. So may patola. 40 lang kilo niya. So 40 pesos ang per kilo ng patola. At meron din pong upo. Upo, 20 lang siya. So, 20 pesos pa rin po ang presyo ng isang piraso ng upo. Boss, salamat. Shout out sa'yo, idol. Ayun. Hoy, kaway-kaway kayo, kaway-kaway. Kaway-kaway, kaway-kaway, ba? Kaway-kaway, oh. So, ayan po yung mga panindang, mga gulay, no? Mga presyo. Dito po, ang presyo po ng ating bawang ay 20 pesos. 3 piraso na po yan na naka-plastic. Shout out sa'yo, Lodi. So, yan po yung mga presyohan, no? 20-20, may makita 20 pesos na kamatis, 20 pesos na sibuyas, bawang 20 pesos. At sa kalahating kilo, ayan, sibuyas na pula ay 50 pesos. So, yan po yung mga presyo ng ating mga sibuyas, kamatis. Magkano naman yung kalamansi mo? O, yun, mga 20 pesos po, no? 20-20 po ang kanyang paninda dito na gulay. Salamat! Ayun, dito lang yan sa Malabon. Salamat. Nay, good morning po. Ayan, may magagandang yellow pinto na tayo nakita kay nanay, ha? So, 160 po ang per kilo po dito ng yellow pinto na, no?
Tapos may bangus din po malalaki. Sa bangus, Nay. 160 lang, kabukan. Ayun, ang bangus dagupan po dito ay 150 ang per kilo. So, sa yellowfin tuna ay 160. Ang gaganda po, oh. Nay, salamat po. Thank you. So, sa espada po ay 90 pesos ang kalahati. Tapos sa pagi, 120 ang per kilo. Ayan, yung mga per kilo po ng bangus o isang piraso, no? Isang piraso po ay 80 pesos. Sa kilo po dito ay 150. May mga isang bubuli at sagisi na makikita po kayo dito sa Malabon Fish Market, no? Dito lang po yan, sa paakyat lang po ng tulay. So, sa Lapu-Lapu yan po. Lapu-Lapu lang, Lapu-Lapu. Wala pala dyan si nanay. Dumating na ba? So, yan po yung mga isda natin. Magkano kilo rito? Ayun, yun po yung presyo, no? 150. Alright, so dito naman po ay may salmon, no? Yan po ay nagkakahalaga ng 100 piso ang kada tumpukan. So, may mga gulyasan tayo at yellowfin tuna, no? 100 ang per kilo. Tapos ang yellowfin tuna ay 120 at may mga tumpukan din po ditong tamban. Magkano naman sa tamban? Yun, no? 50 pesos po ang kada tumpukan po ng tamban. Okay. Pinakano, 50 na lang, oh. 50 na lang talaga, eh, no? Salamat. Alright, so yan po yung mga kababayan po natin na mga naghahanap po ng mga murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market at talaga naghahanap sila ng mga murang tumpukan. So dito ay may mga mabibili po kayo sa halagang 50 pesos at 100 pesos na tumpukan dito sa Malabon Fish Market. So ang sapsap ay 50 pesos ang kada tumpukan. May mga gulyasan din po dito na tumpukan o kilo, no? Ayan, no? Shout out sa inyo mga lodi. So sa yellowfin tuna, no, 120 ang per kilo. Gamura. Galing po Pampanga. Ayun, no, shout out po sa inyo. Galing pa po sila ng Pampanga. Yan. Shout out po. Oh, hello po. Shout out. So sa kilo naman po ng ating hipon ay 260 ang per kilo. 220. Tapos may mga tumpukan din po sila dito na tinitinda sa halagang 50 pesos. So sa mga bangus, no, ang tumpok ay 130 pesos, 140 at ang isang piraso ay 130. Sabi ko, tilapia nga. Plan, 1 kilo. Ayan, mga yellowfin tuna, oh. Magkano po? 140. O yun, oh, 140 po ang yellowfin tuna. Sariwang yellowfin tuna, no? Tapos sa mga tumpukan ay 50 pesos. Tulingan ay 100 pesos ang mga tumpukan. So sa mga kababayan po natin talaga naghahanap po ng mga tumpukan dito po sa Malabon Fish Market ay marami po kayong may bibili at may uuwi sa pamilya, no, upang makapag-ulam ng murang presyuhan dito sa Malabon Fish Market. Balsa galunggong sa halagang 120 pesos ang per kilo. Tapos may mga tumpukan din, no?
Magkano naman yung banak? Kalanggang, 120 lang. Sandaan po, may 50. Ayun. So, sa tumpukan po dito ng banak, no? 100 pesos. Yan pong malalaki. Tapos sa maliliit ay 50 pesos. Yan po yung mga presyo ng kanilang paninda, no? So, sa pusit naman po ay 100 pesos ang tumpukan. Salamat! So, grabe pa rin po ang tumpukan na nakikita natin dito sa Malabon Fish Market at napakarami sa halagang 50 pesos. Tapos sa Layginto, no? 50 pesos lang, oh. Murang-mura na talaga, oh. Masarap sa kalamansi, pangat. So 50 pesos, no, salay-salay ginto. At napakaganda po ng ating salay-salay, talaga masarap sa kinalamansian. So yun po mga tumpukan, no. Grabe sa halagang 50 pesos. So tumpukan pa rin po ang makikita natin dito. Ayan. Salmon, no, sa halagang 100 piso. Meron ka nang maiulam sa pagkainan. So, gulyasan, ang tumpukan ay 100 pesos. So, yan ang kilo po dito, no? 120 ang per kilo ng gulyasan. Ganyan kalalaki po, no? Magkano yung lumot, boss? 280. So, dito po ay 280 pesos po ang per kilo ng lumot. May yellow pinto na rin po dito, no? Alright, so talagang ang mga presyohan dito sa Malabon Fish Market ay talagang sulit at makakamura ka ng mga isda. So yan po ang balsagalunggong po natin dito ay 180 pesos ang per kilo. So sa bangus po ay 140. So may hipon po dito sa halagang 130 pesos ang kalahating kilo. At may tumpukan na halagang 50 pesos. So ang kilo po talaga dito ng hipon ay 260. So magkano naman ang bisugo mo, idol? Yun, 300. So 300 pesos ang per kilo ng bisugo. Dito magkano? 150. 160. Isang kilo na yon. So dito 160 po ang kilo. Sapsap. Ayun. So yun po yung mga presyohan na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. So talagang napakaganda at sariwang-sariwang mga isda ang mabibili dito sa Malabon Fish Market. Salamat! So ito po yung ating mamimili dito sa Malabon Fish Market na sumusubaybay po at supporters natin sa pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So boss, shout out mo na yung ano. Shout out nga pala sa asawa ko, tulog pa hanggang ngayon. Yun, kaya si Kuya ay namimili dahil natutulog pa si Mrs. So Kuya, enjoy and be safe sa pamimili dito sa Malabon Fish Market. Salamat, salamat. Marami na akong kasalanan eh. Hindi na ako ng tawad ko eh. Sige, patawarin mo na yan. So magkano naman po ang kilo ng pandaing na bangus? 130 lang mo, boss. Ayun, Shoot out, shoot out ha. Shout out sa'yo, boss. Shout out. Shoot out sa Katigat Tumana. Ayun. So, 130. Oh, yun, 130 ang per kilo ng bangus. So, yan po naman po ang mga tumpukan po dito ng bangus. Ayan. So, shout out po sa mga taga-Tumana na botas, no? Ang ating mga mamimili at sumusubaybay sa pag-vlog natin dito sa Malabon Fish Market. Shout out po muli sa inyong lahat.
Ay, sir. Boss, shoutout po. Sa hapon, makikita nyo po si Kuya doon sa sa kabilang area, no? Sa hapon, nagtitinda po siya doon. Ang mga paninda niya po ay mga tilapia at bangus. Magkano na presyo ng bangus mo ngayon? 140 lang, boss. Ayun, 140 sa tilapiang Batangas po. Sandaan. Ayun, 100 pesos po ang per kilo ng tilapiang Batangas at 140 ang per kilo naman po ng bangus. So, nakita niyo po si Kuya doon. Kapag hapon ay sa baba naman po siya nagtitinda. So, talagang dagsang-dagsa ang ating mga kababayan na namimili po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Shout out po. Ayan, oh. Shout out, boss. Shout out. Shout out po sa inyo, Tay. Maraming salamat po. Ito yan to. Ito yan, agora yan. Boss, magkano naman ng paninda mong saging? Magkano kilo? Ayan, 100 pesos po ang kilo ng saging. Okay, kayo, salamat. Alright, so sa mga sistema at kaganapan dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga binebentang tumpukan ay talagang sulit at makakatipid ka dahil sa mga murang presyohan sa halagang 50 pesos, 100 pesos ay meron ka nang mabibili at talagang dagsa po ang ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa masisipag po nating vendor dito sa Malabon Fish Market upang makapaghatid ng mga murang presyuhan na nagaganap sa Malabon Fish Market. At shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay kay Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. At shout out sa iyo, Burnox TV, Lakay Adventure, Pelong TV at sa mga ibang vlogger pa rin po natin dito sa Malabon Fish Market, kay Tardons TV at kay Kuya Ed. So hanggang dito lang po at maraming salamat po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na welcome po kayo sa pagbablog ni Boss Lando. So maraming salamat po. Enjoy and be safe po sa Malabon Fish Market. God bless po. Bye bye.